sigurado mo na ang distrito mo ay nabibigyan ng proyekto at programa. Kasi nga, congressman ka eh, kaya you make sure na in your respective district, nandun yung mga proyekto at programa sa lugar mo. Construction, pagkalusugan, infrastruktura, pagkakas ng kalye, pagkakas nito. Sa Senado, wala naman silang constituency. So bakit gano'n? No? Bakit madali silang magsalita laban sa Kongreso na siyang karapatan ng congressman, na siyang karapatan ng bawat individual na miyembro ng Kongreso? Sa Senado, wala naman silang constituency. Kaya yung amang sinasabi, kung sinasabi ninyo may pork barrel ng Kongreso, ito naman dapat talaga kailangan nila itulong sa kanilang, hindi pork barrel, budget ang Kongreso, kailangan na itulong sa kanilang mga distrito. Dapat sa Senado, wala dahil pangkabuuan sila eh, buong Pilipinas eh. Kaya ito yung sinasabi ko na doon sa debate na itong pagpapasa ng budget ay mandato ng Kongreso. Ang mandato ng bawat individual na miyembro